So before we start the video, shoutout nga pala kanila your hyphen ba? Careline hyphen Pierce X, Hirai Momo, and then kay John Pamad. Ayun guys, so yun lang muna yung mga nagpapa-shoutout for this video. Ayan, so kung gusto nyo ma-shoutout next video, just comment down below kung gusto nyo ma-shoutout. Ayan, so let's move on. And welcome back to my channel. Ayan, so for today's video, magagawa tayo ng transformation, and hindi naman siya ganun kalaki na transformation, pero at least transformation siya guys. Ayan, so gagawa tayo ngayon ng ABG transformation look, or Asian baby girl, or Asian basic girl, or Asian body girl. Hindi ko alam guys, basta yon ABG. Sikat ito siya ngayon sa TikTok, sa YouTube, kahit saan. So ayun guys, bilisan natin kasi medyo matagal siguro itong transformation na to. Kaya, simulan na natin! Ang una natin gawin is mag-apply tayo ng foundation, and ang ginagamit ko is itong Maybelline Fit Me in the shade 230. Pour tayo sa ating hand. Fit ko marami akong nakuha. Ayoko nang masyadong maraming foundation. Ayan, and then let's put it all over our face. By the way, I washed my hands and everything, and nag-moisturize rin ako ng face ko before doing this. Don't forget to put some on your neck. And then, using a wet sponge, beauty sponge, blend na natin yung foundation. Ayan guys, so after foundation, let's move on to putting concealer. And ang concealer na gagamitin ko is itong Maybelline New York Fit Me Concealer in the shade number 10, Light. So, put natin siya sa mga areas na maraming problema. And so, let's put it on our under eyes, sa ating nose, sa straight, sa ating forehead, then, sa ating chin, meron akong pimples. And sa iba pang part, dito kasi may mga pimples ako sa mga areas na to. Ayan, and now, let's blend it. Gamit ang ating beauty sponge. Ayan guys, so after natin malagay yung concealer natin, maglalagay tayo ng contour cream contour. Cream contour pala. Maglalagay tayo ng cream contour para sa ating face. And ang gagamitin ko is itong VP Cosmetics X BT21 in the shade 02 sa kanilang contour stick. Ayan, itong si Chimmy, itong yellow. Ayan. So, itong gamitin natin na contour stick. So, lagyan natin yung mga areas na gusto nyo yung contour. Tip for Kim Kardashian number 3 daw. Ayan, so ayan, after nyan, i-blend natin siya gamit ang ating sponge. Ayan guys, so after putting our cream contour, magbe-bake na tayo, and ang gagamitin kong mag-bake itong powder ng Bench Daily Spell Magic Powder. Ayan, in the shade Naturel. Ayan, so let's pour on our hands. Then, using a sponge, lalagay natin siya sa ating baking areas. Actually, hindi na ako nagbe-bake talaga. Ngayon na lang ulit. Ayan, so after natin ma-put yan lahat, now let's move on to our eyebrows. Ayan guys, so for our eyebrows, ang gagamitin ko is itong Bilena Kleopatra Eyebrow Pencil. Yun na lang. Ganito na siya kaliit, oh. Dati ganito yan siya kahaba. Kasi lagi kong ginagamit. Ayan, so ngayon, lalagyan natin ang ating eyebrows. Actually, mas prefer pag merong arch yung eyebrows niyo. Para dito sa look na to. So, let's try our best na bigyan ng arch yung ating eyebrows.
Ayan guys, so this is the best I can do with my brows. Hindi ko alam kung pantay sila, pero kasi wala talagang arch yung eyebrows ko. So ito na yung the best that I can do. Ayan guys, so after kilay ngayon, mag-move on naman tayo sa ating eyeshadow, and I'm going to use this BT21X Vice Cosmetics eyeshadow palette. Ayan, so ang mga shades niya is perfect for the ABG look. Ayan, so gagamitin natin muna itong light brown para pang warm up ng ating crease. So, I'll just take a small fluffy brush. Drag nyo rin yung shadow pababa. Ayan, so after nyan, let's take this dark brown shadow. Using a flat brush, using this dark shadow. Ayan guys. So lalagay natin siya dito sa ating eyelids. Ayan, just put it, ayan, straight sa iyong eyelid. Ayan, so ilalagay muna natin siya and then i-blend natin siya maya gamit yung brush na isa. Drag niyo siya pababa. Using the pass brush, itong ginamit mo sa pang warm up ng crease, i-blend niyo siya. Ayan siya guys. So, ayan yung look niya. Okay, so after that, kunin niyo itong pinaka-light shade na white. Di ba siya white, pero parang siyang nude. Ayan, so kunin niyo itong lighter shade. And then, ilalagay niyo siya dito sa inyong eye bags. Yung look na parang meron tayong eye bags. Achieve natin yan. Ayan guys, so after that, kuha kayo ng another flat brush. And kunin niyo yung warm-up color or yung transition color natin. Ayan, just light lang. I-line niyo yung eye bags niyo. Like this one. Yeah, di ba? Parang kung i-compare niyo yung mata ko dito sa mata ko dito, parang mas naglaki siya dito tingnan. Ayan guys. So after that, get a angled brush yung para kilay. And then kunin niyo itong black. Ayan. And then line niyo yung lash line niyo. Pero hindi siya ganun kalaki. Dapat tight lang. Yung maliit lang masyado. Ayan. Pang darken lang. Ganun lang guys. Hindi tayo mag-a-apply ng liquid liner. Just shadow lang. Ayan siya guys. So, kunin natin ulit yung brush kanina. This one. And then, i-blend natin siya ulit para hindi siya masyado harsh. Ayan siya guys. Di ba para tayo nalagay ng eyeliner? Pero hindi tayo lalagay ng eyeliner ngayon. Ayan. So, after nyan, the last step for our eyeshadow. Kuha kayo ng parang may kinang-kinang like this one. Shimmer. Kuha kayo ng shimmer. Shadow. And then, lagay nyo sa inyong under eyes. Ayan, di ba? Parang nadaki yung ating mata. Ayan guys, so that finish our eye makeup look. Lalagay na lang tayo ng false lashes. And makomplete na ang ating eye look. Wait, kukuha lang ako ng false lashes. Ayan, so for our lashes, ang gagamitin ko is itong ganitong lashes. Pero itong pinakamaliit, ito siya actually, kinat ko to siya guys. Kasi grabe niya kalaki para sa Asian eyes or para sa mata ko. Kasi ang liit na mata ko, si Chinita. And dito yung gagamitin ko, hindi siya mabagay. So, ginawa ko, kinat ko siya guys. Ayan. So, ito yung glue na gagamitin ko, yung eye. And so, I'm sure alam niyo naman tong glue na to. And so, nabili ko tong lashes na to sa Shopee. So, kung maghanap kayo ng mga fake lashes na maganda, hanap kayo sa Shopee guys. Ang daming magaganda doon. And mura lang. Ayan. So, gagamitin ko to. This one. And lagay ko lang siya. And I'll be back. Ayan guys. So, now I am back. And nandito na yung lashes. Ayan. Diba na-complete niya yung buong makeup look natin. And so, diba ang ganda niya guys. Yeah, I really love these lashes. Ang ganda niya guys. Promise. Ayan. And guys, so ngayon since natapos na yung ating makeup, eye makeup look, i-brush off na natin yung ating binake. Gamit ang isang brush. Ito na lang pala itong mas malaki para mas mabilis siyang brush away. Ayan, so using this brush, let's brush the powder away.
Ayan guys, so after nyan, mag-contour na tayo ngayon. Ayan, so as you all know, ang contour powder na gagamitin natin ngayon is itong Bilena Advance Face Trio. Kasi ito yung pinaka-favorite contour ko. This one. So, gamitin natin itong ating contour brush. Di masyado dark contour, light lang. Huwag lang natin masyadong i-dark. Now, using a big fluffy brush, pang eyeshadow, big fluffy eyeshadow brush. Kuha natin yung contour and contour natin ang ating nose. Ayan guys, so that is our contour. Ayan guys, so after the contour, ayan, to finish off our look, ayan na natin. Let's seal it with a lipstick. And the lipstick that I'm going to use is this liquid lipstick from Beaublends PH in the shade Fresh. Ayan guys, so ayan yung mukha niya. Napansin ko ito yung karamihan ng mga shade na ginagamit para sa mga ABG. And kung gusto nyo mabili itong ganitong lipstick guys, you can buy it on beaublends.ph and use Erica to get 10% off on your purchase. Ayan, so gamitin nyo lang yung code ko na Erica para maka 10% off kayo. Tama na ba yung shade? Parang gusto ko pa siyang ipa-dark. Lalo, so kuha ko ng parang medyo brownish na shade para mapadark natin konti yung ating lips. I'm using this Careline Matte Liquid Lipstick in the shade Craving. So, as you can see, grabe niya ka-brown. So, ihalo natin siya dito sa lips na to para hindi siya ganun ka-light. Alam mo yung parang mga shade ng lipstick ni Kylie. Parang ganito. Diba? Diba? Kylie Lipstick Dupe. Ayan guys, so this is our finished makeup look sa ating ABG. And ngayon, mag-move on naman tayo sa ating temporary tattoos. Ayan, so ilalagay natin here. Ayan guys, so for our temporary tattoos, pinadalhan tayo ng semink.com para sa ating temporary tattoos. And ayan, tadan! Ayan guys, so if you want to have temporary tattoos na maraming choices, you can visit semink.com. Ayan guys, so ang dami nilang tattoos sa pinadala here. Ayan guys, so pipili tayo ngayon. I don't know kung ang mga ABG ba, hindi sila gumagamit ng colored tattoos, right? Ayan, so ang daming choices. Ayan, so pinadala nila ako itong owl na tattoo kung gusto nyo to. Then meron din tayong mga Dreamcatcher Rose. Makakuha tayo dito. Meron tayong pusa. Ayan, so nagamit ko na ito. Ito siya. And then, ayan, so meron tayong rose. Mga roses. Ayan. So, ayan, so yung mga na-cut, nagamit ko na. Ayan. There, di ba? Ang ganda. We also have this. Kung gusto nyo mga small tattoos na ilalagay nyo sa inyong fingers. Pwede ito. Ayan, di ba? Pwede siya sa maliliit na areas. Ayan. Believe. Ayan siya, guys. And then, meron tayo nito. Spider. Right. Ito siya. Ribbon. Wings. Parang whale. And lastly, a dream catcher. So, pipili ako ngayon dito ng tattoos. And babalik ako sa inyo kung anong mga ilalagay ko. Ayan guys, ito yung mga tattoo na napili ko. Isang black and white na rose. Lalagay ko ata dito. And then ito, lalagay ko dito somewhere sa neck. And itong parang dream catcher tingnan. Lalagay ko siya dito sa aking shoulders. So, kukuha lang ako ng sponge and i-wet ko at ito ang ilalagay natin. Ayan guys, so muna natin gawin is ito. Ito na siya. Tanggalin natin itong transparent paper sheet. Ayan, so lagay natin siya here. So, kasi parang dito yung ating tattoo. And then, using a wet towel or sponge. Ito na lang kinuha ko. Hindi ko nahahanap yung ibang sponge ko. Ayan, so binasa ko to ulit tong sponge na to. And as you can see, ayan. Dab niya siya gamit ng wet sponge for 30 seconds or 20. Kayo bahala. Ayan guys, so after 30 seconds or 20, tatanggalin na natin siya and let's see. Wow! Ang ganda yung pinula.
Ang sensitive naman ng dito at area ko. Ayan, di ba ang ganda? Ayan, so next is yung Dream Catcher. Ilalagay natin siya sa ating shoulder. Oh my God, so pretty! Ang ganda, guys. Ayan, di ba? So let's move on to the last one. Okay, I'm not really sure sa position. Okay, so matatakot ako for this one. Oh my God, so pretty! So now, let's move on to hair extensions. Ayan guys, so I am back with hair extensions. And ang hair extensions na dala ko here is this Irresistible Me hair extensions. Ayan guys. So meron to siyang box kasama. Pero nasira na yung box niya kasi matagal na to siya sa akin. Pero kung meron akong review nito guys. So if you want to watch the review kung paano ko to ginamit at ang review ko sa hair extensions na to, then i-link ko lang down below yung video or i-search nyo lang sa channel ko. And guys, so I swear, ang ganda nitong hair extensions na ito. Human hair ito siya, guys. So actually, hindi siya magpangit sa hair ko ngayon kasi ang hair ko merong color. Ayan, pero diba, let's hope for the best na lang. Kasi hindi naman din makita yung ends ng hair ko. Ayan, so marami to siyang clips. I think 36 ba yun? Basta watch nyo yung review ko, hindi ko na talaga matandaan. So gagamitin natin siya ngayon and put natin sa ating hair. Ayan guys, so nalagay ko na ang aking hair extensions. Hindi ko siya nilagay lahat kasi kapal naman yan guys. So this is the look so far. Kukuha muna tayo ng earrings to complete this look. And I'll be back. Ayan guys, so I am back and for our jewelry, gamitin ko to for our bracelet. Hindi ko alam kung nagbe-bracelet ba sila. Pero nakita ko lang to. And for our hoop earrings, I don't know kung kunin ko ba is yung pinakamalaki. I don't know. Yeah, yung pinakamalaki na lang. You know me, ako addict talaga ako sa hoop earrings. Like, no joke. Wait, hindi ko na mahanap. Tagal na ako na nakaka-earrings kasi quarantine naman, so what's the use? Na, hindi ko mahanap yung butas ng tenga ko. Ayan. So, hindi naman siya masyadong klaro. Kasi hindi siya super silver. This is the finished look. Ang ating ABG look. Ganito lang ako magsuot araw-araw. Pero mapagod. Agad napagod ako guys. And so, this is the final look. Gusto ko yung tattoos. I really like them. And so, kung gusto nyo magbili ng tattoos, don't forget to visit semink.com. Para kunin itong tattoos. Ayun na guys. Ay, wait lang. Shades pala. Shades. I forgot the shades. Wait. Lalagay na ako ng shades and I'll be back. Ayan na guys. So, I am back with the finished look. And ayan. Yeah! So, ayun. Ano ba sinasabi nila? Pwede na. Pwede na tayo maging Asian ABG. Ayan guys, so this is the finished look. Actually, kailangan nyo pa ng fake nails. May fake nails ako dyan, pero di na ako lalagay para sa video. Grabe na yun guys. That is so commitment. Okay na tong look. Kasi yung kuko ko, tatanggalin ko lang din maya kung ilalagay ko siya ngayon. So, ito na lang. Hanggang dito na lang tayo. Ayan, so this is the look. So, talagang lagay siya here. Ayan. Ayan guys, so if you enjoyed this video, be sure to hit the like button below and subscribe to my channel and comment down below guys kung ano pang video suggestions ang gusto nyong gawin ko next. And comment down below kung gusto nyong ma-shoutout sa next video ko. Ayan, and don't forget to follow me on my social media accounts, my Facebook, my Twitter, and my Instagram. Ayan guys, so thank you for watching. Bye!